Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung dalawang bagong warrior members natin na sina Manny Nave at Gerson. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga subscriber natin na si Dodong, aka Gerson. Comment ka sa baba para pag may nagtanong sila sa kwento, diyan kayo mag-usap-usap. Taong hindi ko alam. Bundok ng Papan, Iligan City. Magandang araw o gabi, pinuno. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Dodong. Palayaw ko po kasi yan. Ang ibabahagi ko pong kwento ay karanasan ng lolo ko noong binata pa siya. Noong binata pa po ang lolo ko, pinuno, talagang malakas na siyang uminom. Hanggang ngayon naman eh. At ang katakawan niyang sa alak na yan ang magdadala sa kanya sa peligro. Isang araw, niyaya siya ng dalawa niyang kaibigan na dumayo doon sa kabilang baryo dahil may fiesta doon. Eto namang lolo ko na excite. Siyempre, fiesta. Panigurado maraming alak. Kaya sumang-ayon siya na sasama siya. Hanggang sa dumating na yung araw ng fiesta. Maaga silang umalis. Malayo-layo kasi ang pupuntahan nilang baryo. Tapos maglalakad lang sila. Nung nakarating na sila sa fiesta, kain lang ng konti, tapos inuman na kaagad. Alak lang naman talaga yung habol niya. Hapon na sila natapos nun, mga 5:00 ng hapon. Tapos nagkayayaan ng umuwi. Yung tatlo kasi, malayo-layo pa yung lalakarin nila pa uwi. Tsaka medyo nagdidilim na sa daan. Kasi gubat tsaka bukid yung dadaanan nila. Hanggang sa naglakad na sila papauwi. Yung lolo ko, solve na solve sa alak. Pasuray-suray na nga eh. At habang naglalakad sila, itong lolo ko salita ng salita. Yun bang madaldal na? Tapos kung ano-ano na yung sinasabi. Pero ang pinagtataka niya, bakit walang sumasagot sa mga kasama niya? Yun pala, naligaw na siya ng daan. Nahiwalay siya doon sa dalawang kasama niya at hindi niya alam kung paano nangyari yun. Bakit siya maliligaw? Magkakasama naman sila eh. Naisip ng lolo ko, baka pinagtripan siya ng mga ito. Kasi sobrang lasing na siya eh. Pero binaliwala na niya. Hindi na niya hinanap yung dalawang kasama niya. Nagpatuloy lang siya sa paglalakad dahil gusto na niyang umuwi at magpahinga. Palagay naman siya na nasa tamang daan naman siya. At habang naglalakad na siya mag-isa sa kakahuyan, meron siyang nakitang bahay hindi kalayuan. Nag-iisang bahay lang yon. Tapos nagtaka siya kasi nung papunta sila ng fiesta, hindi naman niya napansin yung bahay na yon. Madilim na sa dinadaanan niya. Tanging liwanag na lang ng buwan ang gabay niya sa madilim at masukal na daan. At nung parang malapit na siya sa bahay, parang nagliliwanag ito. Tapos doon sa tapat ng bahay, may mga batang naglalaro. Ang puputi na mga kutis nito. Tapos, ang sasaya nila habang naglalaro. Naaliw siya doon sa mga bata at gusto niya itong lapitan. Nung papalapit na siya, yung bahay at yung mga bata, unti-unti nang nawawala sa kanyang paningin.
Nagulat na lang yung lolo ko nung may biglang kumalmot sa likod niya. At pagharap niya, nagimbal siya sa nakita niya. Dahil ang nasa harapan niya nung mga oras na yon ay isang lalaking mahaba ang buhok, matutulis ang ngipin, mahaba ang mga kuko, at may dalawang naglalakihang mga pakpak. Nagbuno sila nito. Yung lolo ko, puro kalmot yung inabot. Kalmot sa likod, kalmot sa leeg, kalmot sa muka. Basta, marami siyang natamong sugat at kalmot. Nanghihina na yung lolo ko dahil sa mga natamo niya. At nung nakakita siya ng tiyempo, tumakbo na siya dahil hindi na niya kaya. Pero, hindi siya tinitigilan ng aswang. Hinabol pa rin siya nito. Nung maaabutan na siya, biglang yumakap ang lolo ko sa isang puno para hindi siya matangay at malipad ng aswang. Pinagkakalmot na naman ng aswang yung likod ng lolo ko habang nakayakap siya sa puno. Yung lolo ko naman, nagdadasal na para sa kaligtasan niya. Tapos pagbanggit niya sa katagang, "Diyos ko, ikaw na ang bahala sa akin. Iligtas mo ako sa nilalang na ito." Pagkatapos bigkasin ng lolo ko yan, maniwala kayo o hindi, yung punong yakap-yakap niya, nabunot niya bigla sa lupa at umikot siya para maihampas ito sa aswang. Pagkahampas ng lolo ko, tumilapon silang dalawa ng aswang. Yung lolo ko, nahulog malapit sa ilog. At yung pinagbagsakan niya, putik o basang lupa. Humiga siya dito. Tinabunan niya ang katawan at mukha niya para hindi siya makita ng aswang. Tanging ilong at mata niya lang ang nakalitaw. Tapos, dasal pa rin siya ng dasal. Walang humpay yun. Dahil yung aswang, hindi pa din umaalis. At nakikita niya itong lumilipad sa bandang itaas niya. Pero hindi siya nakikita nito. At nagpaabot na lang ng liwanag ang lolo ko bago siya tuluyang umuwi. Simula nung nangyari yan sa kanya, hindi na ulit sumasama ang lolo ko pag inaaya siya ng mga kaibigan niya na dumayo sa mga baryo na merong fiesta. Sana po mapansin mo itong kwentong ibinahagi ko, Pinuno. Sobrang bilib talaga ako sa mga kwento mo, lalo na sa mga kwentong aswang. Kaya hindi ko mapigilan na ibahagi itong karanasan ng lolo ko. Ngayong mga panahong ito, kampante nang umuuwi ang lolo ko kahit na mag-isa at madilim. Dahil may mga alam na kasi siyang pangontra. Tsaka kilala na rin siya bilang mahusay na manggagamot sa bundok ng Papan. Okay, opinyon ko sa kwento. Siguro, kaya nabunot ng lolo niya yung puno na yon. Yun yung mga tipo ng puno na patumba na. Yung matandang puno. Tapos sabayan pa ng adrenaline niya, di ba? Minsan nga, nangyayari yan kapag may mga sunog. Yung tipong makikita mo yung kapitbahay niyo na tumatakbo bit-bit yung washing machine nila. Di ba? Nangyayari yan eh. Adrenaline rush. Or pwede ring meron itong matindi at malakas na gabay na kapre. Kaya nung humingi na siya ng tulong sa ama, binigyan na ng basbas ng itaas yung gabay niya na tulungan siya. Kasi mamamatay siya kapag hindi gumawa ng galaw yung gabay niya. Tapos isa pang dahilan. Siguro nasa lahi nila yung merong kargang gamit na kung tawagin ay San Cristobal. Ito yung klase ng dasal na bibigyan ka ng kakaibang lakas. Kung hindi ninyo na itatanong,
Ito yung ginamit ni Jesus nung mga panahong binubuhat niya yung krus papunta doon sa bundok. Nagulat kayo, no? Yun siguro yung mga posibleng dahilan kung bakit niya nabunot yung puno at naipalo doon sa aswang. Pero hindi naman namatay o natakot yung aswang, di ba? Kasi nga, hinanap pa siya sa putikan eh. Pwedeng-pwede pa siyang mapatay nun kung sakaling makita siya. Kaso nga lang, matapos yung insidente na yun, naging isa na siyang manggagamot. Hindi lang ordinaryong manggagamot, kundi sikat pa sa bundok ng Papan. Kaya kung may mga listener tayo dyan na tiga Papan, baka kilala nyo tong si Lolo. Comment naman kayo sa baba oh. Pero kayo, anong magiging opinyon ninyo sa kwentong ito? Palagi ko namang sinasabi to sa mga dati ko ng kwento. Nasa sa inyo kung maniniwala kayo sa mga kwentong ibinabahagi ko o hindi. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.